Nagsampa ng tax evasion complaint laban sa Rappler Holdings ang Bureau of Internal Revenue. Nagbenta umano ang Rappler Holdings ng 181 million pesos na Philippine Depositary Receipts o PDR sa dalawang banyagang korporasyon, ngunit hindi nagbayad ng income tax at value-added tax. Nasa 133 million pesos daw ang tax liability ng Rappler. Ano ang patayan ng BIR sa pagsasampa ng kaso? Ang teorya ng BIR, kapag bumili ka ng securities at nagbenta ng securities, isa kang tindero ng securities kaya't dapat kang i-tax. Ayon sa abogado ng Rappler na si Francis Lim, mali ito. Kahit sino ay pwedeng tumangan ng securities. But you and I can hold securities. Yeah. Even PLDT and Telco can hold securities. CBN Holdings has PDRs. GMA Holdings has PDRs. Does not mean to say that these two companies are dealing in securities too. Malinaw ang definisyon ng dealer of securities sa tax code. You have to be a broker. You have to be a broker. Yeah, you In have fact, to be a broker. Yeah. At ang PDR ay hindi katumbas ng shares. Dapat bang i-register ng Rappler ang securities na inisyu nito sa dalawang kumpanya? Hindi, dahil hindi naman naglako ang Rappler ng shares sa publiko. Exempt transaction ang tawag dito sa ilalim ng Securities Regulation Code. Sa nakuha ng BIR ang 133 million pesos. Where did the BIR come up with the figure? I really don't know. I really don't know. Kumita ba ang Rappler nang nag-issue ito ng PDRs? Hindi, dahil hindi income ang PDRs. The shares up to now are still in the name of Rappler Holdings Inc. What was issued were PDRs. Yes. Well, we're sort of a derivative. Ayon kay Lim na isang profesor ng taxation law, hindi ito income taxable event. Katumbas ng pag-i-issue ng PDR ang pagkalap ng pondo. It's raising more capital through the issuance of PDR. That's the point. When you issue capital, that's not income. Hindi rin ba kailangang magbayad ng VAT ng Rappler? Hindi, dahil para sa primary issuance ng PDRs, documentary stamp tax lang ang kailangan bayaran. Ano ang epekto nito sa merkado? Sinabi ni Lim na bad precedent ito. When you raise capital, that's not income. Oh, yun. That's Is very that basic. clear? Very Do clear. they know that? I really don't. They should know that. May chilling effect daw ito sa ibang negosyo at sa mga dayuhang mamumuhunan. Ano ang ugat ng kasong ito? Ayon kay Rappler CEO Maria Reza, pangatlo na ito sa mga kasong ipinukol sa Rappler at simple itong political harassment.